Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ulit si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis ngayong Sabado hanggang Lunes, ika-una hanggang ikatlong araw ng Hulyo 2023. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City, pinamumunuan ng ating kagalang-galang na Mayor Nelson Legacion at ang ating kagalang-galang na Congressman Gabby Bordado ng ikatlong distrito ng Camarines Sur. Umpisa natin ang ating update. Ito ang latest GovSat ngayong araw ditong Sabado hanggang Martes. 48 oras po ang ating GovSat since bukas nasa break po tayo. At sa nakalipas na 2 araw may namuupong mahinang LPA, si Shallow LPA 94W, at sa mga oras na ito ay mabilis na po siyang natutunaw at baka bukas ay wala na po ito. At ito ay kumikilos panorte at wala po itong anumang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, yung mahinang habagat na nakaka-apekto dati sa kanluran bahagi po ng Luzon at Northern Palawan o Hilagang Palawan, pati yung Occidental Mindoro, ay nag-retreat na po papuntang kanluran at nakaka-apekto na lamang po sa area po ng Kalayaan Island Group at ang Panatag Shoal. So may mga thunderstorms pa rin dyan at mahinang hangin mula sa timog kanluran ang inaasahan. Samantala, ang buong bahagi po ng ating bansa ay patuloy magkakaroon po ng napakagandang panahon, may init na temperatura, na yung ating mga heat index temperatures ay umaabot po mula sa 39 hanggang 48, ang iba hanggang 50. So, depende na po yan sa amount ng water vapor sa atmosphere. But yung mga matataas po na mga temperatura, like 48 hanggang 50, ang in return po niyan ay mga afternoon or evening rain showers and thunderstorms. Kagaya na yung hapon ay nagsimula na pong nagbuhos po ang mga malalakas na ulan sa ibang parte po ng Luzon, kasama po Metro Manila, ibang parte po ng Kabikulan, Visayas at Mindanao. Mamaya papakita natin sa inyo ang latest satellite animation, okay, pati yung zoom in para makita niyo kung saan yung mga localized thunderstorms na yung hapon na ito. Okay, mag-ingat po tayo sa mga kidlat at mga posibleng pagkakaroon ng mga maliliit na buhawi kapag mayroon pong malalakas na thunderstorms o mga pagkulog at pagkidlat o paggulog, at yung mga pagbabaha at mga possible landslides kapag mayroon pong ganitong mga thunderstorms na tumatagal ng 30 hanggang 2 oras, 30 minuto hanggang 2 oras. So depende po sa gaano kalakas itong mga thunderstorms. At sa labas ng ating bansa, wala po tayong natatanawan na sama ng panahon o bagyo na inaasahan maumuo sa loob ng 10 araw o 7 araw. All clear naman po. Meron lang po tayong near equatorial trough, malapit sa equator, but hindi naman po ito mag-i-intensify. At sa ating fast animation, so makikita po natin yung mga localized thunderstorms na mumuulit na yung hapon. Halos araw-araw na po ito lumalabas. At sa ating zoom in satellite animation, makikita po ninyo pagpatak po ng hapon, umpisa 1:00 hanggang sa mga oras na ito, nagsisilabasan po ang mga localized thunderstorms. Lalong-lalo na po dito sa may Benguet at Cordillera Mountains, Ilocos Region, dito rin po sa may Zambales Mountains, Central Luzon, Metro Manila, Bataan, Cavite, yan po, nagsisilabasan po ang mga thunderstorms at ibang portions po ng Kabikulan, gayon din po sa may Visayas at Mindanao. Mas malalakas po ang thunderstorms dito. May po mataas ang humidity at tinatawag nating convergence ng mga variable winds. At medyo mainit din dito sa lugar na ito. Ito po yung si Shallow LPA. At nakita po nyo yung pagkabilog niya dati sa nakalipas na 2 araw ay nawala na po. Nalulusaw na po siya ng mabilisan. Okay? So, kita po ninyo dito sa infrared, yung mga dark red o yung black red na itsura niya, yan na po yung mga malalakas o mga deep maroon colored. Okay? Now, ito po yung forecast naman sa hangin mula sa European model, according sa windy.com, bukas ng hapon. Inaasahan pa po natin ang mahinang habagat dito po sa may dagat China at West Philippine Sea. Apektado pa rin ang Panatag Shoal at Kalayaan Island Group. Samantala, katimugan na hangin naman po sa may Batanes, Pabuyan Group. Dito naman po sa may Mindanao at Eastern Visayas ay magkakaroon po ng hangin silanganin
na magdadala rin ng mga localized thunderstorms sa hapon ng gabi. At dito rin po sa Kabikulan, sa eastern sections ng Kabikulan, okay, at eastern sections ng Cagayan, ang hangin ay mula sa tibok silangan. Ang ibang parte ng ating bansa ay magiging kalmado po hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin. So yan po ang ating wind forecast for tomorrow, Sunday afternoon. Sa Lunes ng hapon, same situation po sa iba't ibang parte ng ating bansa except for dito po sa may Kalayaan Island Group at Panatag Shoal, galing sa timog ang hangin, kaya dito po sa may Batanes. At dito naman po sa may eastern sections ng Bicol region, hangin silanganin. Visayas, hangin silanganin din, at sa eastern sections ng Karga ay mula pa rin sa silangan. Samantala, the usual kalmado hanggang paiba-iba ang direksyon ng hangin sa central and western sections ng Mindanao at sa ibang parte po ng Luzon. Martes po ng hapon ay inaasahan pa rin po ganun pa rin. Kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin sa buong bahagi po ng ating bansa. Except po sa may eastern sections ng Bicol region, Visayas, mukhang may konting hanging silanganin. And then, hindi pa rin nagbabago yung mahinang hangin mula sa katimugan dito po sa may Kalayaan Island Group at Panatag Shoal. At konting hangin naman po mula sa habagat o southwest o timog kanluran dito po sa may Batanes at Mabuyan Group of Islands. So yan po ating wind forecast for the next 3 days. Yung mga nagtatanong ano po ang mangyayari po for next week, lalo na po sa susunod na 7 hanggang 9 na araw. Forward natin sa Hulyo 9, may magda-develop po dito ang tinatawag nating monsoon trough. Ito po ang pagsalubong ng hangin mula sa Hilagang Silangan at Timog Kanluran. Okay? So, somewhere there, baka may mag-form na LPA kasi po pagdating po ng next Monday, next Monday, July 10, bukang may isang malaking mahinang LPA na mag-form dito sa may north of Palau, east of Visayas. Pero hindi pa po tayo sure nito kasi ang forecast of 8 to 10 days or 8 to 9 days ay nasa less than 20 or less than 10% ang probability. So marami pa pong pwedeng magbago. Ang American model, walang pinapakita. Basta European model may pinakita sa long range o medium range forecast, ay medyo all eyes tayo dyan. Kasi ganyan ang European model, magaling po sila sa long range o medium range forecast. Okay? So, we'll keep you updated by next week ang development niyan. But so far, okay pa po ang ating panahon hanggang sa susunod na 7 araw. At sa ulan, ito yung forecast sa ulan sa loob ng 3 araw hanggang Martes. Patuloy pa rin ang mga panghapon na at panggabing mga ulan, mga pagkidlat at pagkulog sa malaking bahagi po ng ating bansa. Bukas po ng hapon, inaasahan po sa Luzon, Visayas, Mindanao, Mimaropa, itong mga localized thunderstorms at maliliit na areas po ng Kabikulan. Lunes po ng hapon, ganun pa rin po at magiging bawas po ang mga thunderstorms dito sa may Luzon except for Bicol, Visayas and Mindanao na kung saan ito po ay dahil sa paglakas bahagya ng hangin silanganin. Absent po ang habagat, nandito lamang po sa may area po ng Vietnam. Martes po ng hapon, ang mga pag-ulan, ang mga pagkidlat at pagkulog ay magpo-focus po dito sa may bahagi po ng Mindanao, ibang portions po ng Visayas at Palawan. Samantala ang Luzon, Bicol ay medyo napakababa po ang chances ng mga pagkidlat at pagkulog. Mas medium po, moderate ang chance dito po sa may bahagi po ng Ilocos Region at kanluran bahagi po ng gitnang Luzon o sa may Zambales Mountains. Ganun din po sa may area po ng Cordillera Administrative Region. Okay, so yan po ang ating latest sa ating panahon at yung outlook for next week. At para alam ninyo kung anong plan ninyo. Kung may mga lakad po kayo, at least may idea kayo. At tandaan po ninyo, ang forecast na more than 5 days ay mababa po ang probability. Mataas pa po ang uncertainty. So we will keep you updated every other day kung ano magiging outlook.
Mula sa Typhoon 2000, ito ulit si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #WeatherWiser. Happy weekend to all. At maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat.